welcome to my channel. Ayan, nandito kami sa Kawa Pool sa Aya. Ayan. Papakita ko sa inyo guys. Ayan, intro pasok. Ayan po. Dito kami sa Aya River Pool. Dito sa Miyazaki. Ayan, ang dami pong tao. Oh my God. Wow, nice. Ayan guys. Oh, may ano din. May sliding. Wow, I love it. Ayan, ang daming tao. Ayan, oh. Oh, shit. Ayan. Grabe. Magka-camping kami dito for the day's week. Oh my God. The river. Hi guys. Hi ka sa aking vlog. Hi! Hi to your vlog! Yes. Say hi. Ayan. Andito kami sa Aya. Dito magtite. Ayun, ang daming nag-ano. Hindi tayo dyan magpaka. Iba dyan. Doon kami sa ano. Hi, Ma'am She, say hi to my vlog. Say hi! Say hi! Hi, guys. Hi. Siyempre, magagawa na ako ng vlog ko for my channel, ano. Ayan, ang daming tao. Hi, Kulot! Hi, welcome to my vlog, Kulot. Hi, vlog! Welcome to my guys. Ayan. Oh. Hi! Kaya nga eh. Uy, hindi naman tayo dito, di ba? Doon tayo sa open, di ba? Hindi, pero di ba open tayo? Ayan. Sobrang ganda dito. Meron din sa taas. Dito tayo, Ma'am Sheer. Ay, ito sa atin. Kasi sabi ni Ate Jenny naka-ready na eh. Asa na si Ate Jenny? Dito tayo. Ayan, this is our Jenny Lynn. Agul! Nagulat ako. Ayan na. Dito tayo. May Ayan, ito na yung ano namin. Ito na nga. Ito na. Ayan yung mga pagkain. May puti eh. Yes. Sabi ni Ate Jenny naka-ready na daw. Ayan, may barbecue, hi. Ayan. Baka ano? Ayan, dito yung mga kung gusto mag-barbecue. Ayan po. Tapos, ayun. Tapos, meron din sa taas. Yes. Sobrang ganda. See you later. Kuya, dito na plato mo ha. Palawan mo naman tayo. Ayan guys. This is. Wow, so nice. Yan yung barbecue.
Alam naman niya ng dito. Ako eh. Ayun. Ay, ganda. Ayan. Diyan, yung Ano na kami? Ang dami pa rin tao. Dito tayo, dito. Dito sa... Ay. Hindi ako pwedeng mag-shower kasi nga ano. Vlogger eh. Mag-vlogger, hindi ko shower eh. Ayan, shower muna. Hindi ba iwan yung slipper? Doon nga, may andun tayo. Kahit naman Mag-swimming. kahit naman hindi mag-ano. Putang ina, lamig na. Huwag ka nagmumura. Yung sinuturo talaga sa iyo. Ayan po ang entrance. Ano yan? Kulit na yan eh. Hindi, minsan yan eh. Ay, no. Minsan yata yan. Naka-brief lang. Nag-swimming, walang break. Alino? Talaga? Ala, naka-record. Recorded yung walang brief. Dito ate din. Sino yun? Sino pa naman yung mga walang dalang brief at saka walang dalang panty? Pero sabi mo eh. Hi, Me. Are you having fun, Me? Are you having fun, Me? Yamada-san, kampan. Ay. Ayan. Campers. Madilim na.
ka dito. Ay, kapala na. Pag naulo mo. Sayaw, sayaw. Bakit ikaw? Thank you so much. Ay, Ate Jenny. What? Nababasa po. No. Pagod ang mga dancer niya. Napagod Soju. Ano lang. Nagsayaw pa kami doon. Nag-pictorial kami doon eh. Nag-pictorial kayo saan? Nag-pictorial kami sa CR. Nagawa. Wala dito sa Ayan na guys, tulugan na guys. Kasi nga, grabe madaling araw na. At this is our tent. Malaki din siya. Pack na pack. Good morning guys, welcome to my vlog. This is the second day of our camping. Ayan. Ayan yung kasama ko dito. Hi. Say hi to my vlog. Hi to your vlog. Morning. Hi, welcome to my vlog. Good morning. Later ulit. Good morning, Andikon. Tulog pa lang. Tulog pa ang lahat. Ayan, nag-umpisa ng ng tubig. Good morning. Ayan. Ang campers. Ayan yung tent ko. Again, Nixon, say hi. Good morning. At syempre guys, magluluto tayo ng breakfast. Ayan ang niluto ko, tamagoyaki. Tapos syempre, ayan pa. And then, ayan na yung mga food namin for the morning breakfast. Ayan, nagsigising na silang lahat with the kape-kape. Pak, o diba, ang ganda ng view. Kaya lang malamig siya pag madaling araw. And then, syempre guys, kainan na. O, ayan, mga luto pa yun, guys. O, diba? For the breakfast channel yan. Sarap. Ayan na silang lahat. Nag-umpisa na kumain sila, Papsi. Ayan. O, diba? Good morning, good morning. Ayan na, guys. Nag-ayos na kami. Uy, ginoko, ang init na. Ayun guys. Pauwi na kami. Ayun na yung camping. Guys. Ayun na. Ang sarap ng campers life. If you haven't subscribed my YouTube channel, please comment, like, hit the bell button para more updates ng mga videos na upload ko po guys. Bye! See you on my next vlog. Ay! Power Beats Club.